Hello mga kuwigal, welcome back po sa channel natin. Since si Richard, syempre sa kakatong ito ay magpumukbang po tayo ng extra spicy adobong Bisaya. Yan po, meron po tayong marami po tayong kanin dito at meron po tayong sunny side up, egg, meron po tayong prutas po dito at meron po lemon water. Bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. So yun, hugas po tayo ng kamay, mukbang na po tayo. Kain po. Lambot. Sarap. Kain po.
Sarap po, ang lasa. Put. Excuse po. Sobrang lasa, mga papa. Extra rice po kayo. Sarap.
Grabe po yung sauce. Nagnamantika na, no? Malapot. Sarap. Amol. Sarap. Mr. Anis po. Grabe sarap. Sinupo na po sa anghang. Excuse me po. By the way, yung pong rice po na gamit po natin is shirataki rice. Yung pong medyo pricey lang po pero sobrang sarap po at healthy. Lagyan nyo lang po ng mainit na tubig. Lagyan 1:1 lang po. Yun po. Napakasarap. At super healthy. Excuse po. Last bite na po. The best.